araw sa atin mga kabayan, mga idol. Ito idol ay hard starting tong makina na to. Yan, Mitsubishi diesel. Tinanggal ko yung blue plug nya o heater plug. Yan, 4 piraso. Yung makina nya 4D56. Yan, hard starting to lagi. Tapos hinihila na lang. Yan. Yan mga idol. Tapos ito na, may bago na. Ito, may bago. Pumili tayo bago. Titesting natin panda rin. Sige mga idol, kakabit natin yung yung blue plug na bago. Pero papakita ko mga idol kung paano mag-testing ito. Yan. Okay idol, 5 minutes later. ito na idol, papakita natin yung paano mag-testing ng glow plug nya o heater plug. Nilagay ko lang dito sa negative, nilagyan ko ng wire papunta sa may thread nya. Yan. Yan. Pag walang spark mga idol, yan, sira yan. Yan. Tsaka hindi siya umiinit. Yan. Yan. Sira na to. Papakita natin yung yung ayos. Yan. Ito naman yung ayos idol. Papakita natin kung paano siya gumana. Makikita nyo mga idol, may spark siya yun. Yan. Umusok na siya. Yan. Yan. Ibig sabihin, okay ito yung heater plug na to. Yan. Ganoon na mag-testing mga idol ng mga heater plug. Yan. Bali, dalawang sira dito, tsaka dalawang rin, okay. Pero nagbili na kami 4 para may spare siya. Sige idol, kabit ko muna yung yung glue plug nya. Ay, ito lang naman yung mga idol. Ito, 1, 2, 3, 4. 4 lang yan. Tapos ito, kakabit mo siya. Pag on mo, yan, rekta na yan na magsusupply siya para mapabagay niya to yung heater plug. Sige idol, kakabit ko muna. Update na lang tayo mamaya kung konti. 5 minutes later. Oh my God! Yan mga idol, mandat na kasi lang medyo palyado pa. Kailangan ko yung injection pump ko para repair. Palyado po. Mga idol, thank you.